Okay mga karebab, kasama natin si Ma'am Louie Golia. Ma'am, tungkol sa grupo mo po, ilang kayo pumunta dito tapos paliwanag mo sa amin ano yung mga... Hindi ko bilang kung ilan, marami, medyo marami kami makikijoin dito sa activity dito sa TMRG ng Cabuya Laguna, MCBF Laguna. Ang grupo namin ay mga may kapansanang rider ng Pilipinas. So lahat po may kapansanan? Yeah, oo. Pero kasama namin yung MCPFQC, mga taga Quezon City. Ano mga projects na ginagawa ng grupo natin, or lalo kayo mama, sa their leader? Bali, meron kami mga charity na pupunta kami sa mga orphanage or mga indigents. Tapos yung project ko mismo, yung program mismo namin, matulungan ang mga may kapansanan, lalo na sa paglilisensya. Kasi most of the time, yung mga napipixer, tapos hindi binibigyan ng priority para sa paglilisensya. Hindi nila alam na kailangan meron tayo specific na documents para maging legal ang lisensya ng isang may kapansanan. Depende sa kalagayan ng kapansanan. Katulad ko, kailangan ko ng rehab certificate from a special rehab doctor dahil I have limping polio status. Sa kanila, they have hearing impaired at saka deaf. Yung kanilang status ay merong mahina na ang pandinig. So kailangan nila ng EENTX specialist certification para mapasa sa license ng LPO. So gaano po kahirap tanggapin yung ganon or yung mga patikos na binabanat na? Unang-una, kaya ako natutong magmotor nang dahil dyan sa diskriminasyon. Nahirapan kami sa pagsakay sa mga jeepney, sa buses, diba? Tapos, pinagsimikapan ko mismo ako nagsimula na kung paano ang isang may kapansanan ay mabigyan ng chance na maging legal ang license, kasi dati daylight driving lang eh. Ngayon, pwede na kami all day, depende lang sa kapansanan. Sa pagiging discrimination sa mga riders, kaya inilalapit namin ang aming sarili or ang riders with disability, inilalapit ko sa mga able riders katulad nito sa gathering na ganito para hindi kami madiscriminate. Dahil katulad nila, mahirap silang mag-usap dahil wala silang voice, wala sila pandinig. So ang ginagawa namin ay nagtuturo kami ng sign language para magkaintindihan ng able riders at ang PWD riders. So yun po, narinig nyo po, mga kapo na, mga ka-rider natin ng mga kapansanan, malaking bagay ang naidulot ng pagmumotor at magiging kasama din natin pagdating ng mga emergency, nandyan din sila para tumulong. At sa trabaho, dapat tanggalin ang diskriminasyon, mapa rider man at mapa may kapansanan. Maraming salamat po. Salamat po. So kasama natin mga estudyante ng pamantasan ng Kabuyao. Anong course sila? Computer engineering po. Industrial engineering. Mga magiging engineers itong mga to. So nag-attend sila ng seminar dito. Safety riding seminar. So ano po natutunan natin? Yung safety po pagdating po sa pagmumotor. Tsaka po yung pagiging ano din po. Kumbaga pasahero. Ganyan. Pumotor ka na ba? Sa amin lang po. Yung mga malalapit lang. So anong mapapayo mo sa mga kapwa mo estudyante or siguro sa mga riders na rin? Pagdating sa matutunan mo. Alisto po. Kasi ano, buhay po yung nakataya pagka pag nagmumotor. At si ma'am, anong name nila ma'am? Lisa po. Isa. So ano naman natutunan mo dun sa seminar natin? Yung ano po, mga safety sa like helmet, yung mga gamit po pagdating sa safety pag sakay sa motor. Tsaka po bilang ano, pag umangkas ka po sa motor. Pag umangkas ka po sa motor. Tapos yung ano po, yung tamang position po sa highway kapag ka, nakasakay ka po sa motor. So magiging magandang halimbawa ba tayo as a student pagdating sa kalsada doon, base doon sa natutunan natin? Okay, maraming salamat. Oh, anong name mo? Shanaya po. At si? Deo po. Ayun, rider ba tayo? Hindi pa. Hindi po. So, estudyante pala. Anong course? IE po. Kaka-graduate na po ng entrepreneurship. Entrepreneurship. Magiging negosyante.
magninegosyo ka ng motor. Hindi na wala. So ano natutunan natin sa seminar ngayon? Madami po actually. Lalo-lalo na po sa mga ano, tamang pagsuot po ng mga gears. Tsaka po sa helmet. Opo. Tapos po sa mga road signs. Tsaka po yung tamang yung sa lane ano po. Opo. Opo. Sa mga safety tips po para that curious tayo sa mga gulong para maiwasan yung mga aksidente. Tsaka ayun po yung mga that respect po natin yung mga road signs na nakikita natin. Ayun lang, disiplina lang din po kung gusto po natin makaiwas sa aksidente. Maraming salamat at mag-aral mabuti. Thank you po. Thank you.